Ha? Video ka ng video, magsulat ka dyan. Kulit na magtubo eh. Ito pulipon eh. Away! Eh! Ito magbuhay. Wala, hindi na nagpapaano sa Kasi kung amin. maligo kanina, nag-leave na ako eh. Punta na agad ko dito. Walang ano sa amin, nagsuzoom. Yung mga teacher yan. Hindi kayo napasok. Yan. Alright mga boss, ngayon papalit tayo ng shock. Then, Ilang anong... mm to? Ay, tanga. Ilang mm to? 300. Ito, Bugo ka talaga. 300 itong nakakabit. Lalagay natin. Racing boy. Tayo, Ay, racing hindi. ano yan? Racing Ay, brother. marunong ako maglagay ng picture sa video. Madali na. Racing brother. Ito naman, Pakita mo dito. Papakita dito ni Andre yung dito. Wala kamay. Lumang yung shock. Oo. Eh, di ba pinarepaint natin? Ayun, Sa kabilang kamay, ito yung luma. Ay, ito yung bago. Yung kinalabas Andito yung luma. Ganon ka ulit. Ayan, nandyan. Bala ka mahirapan mag-edit, hype ka. ito kapalit natin gas eye. Tingnan tutak. Yan. Pintang Bennett yan mga boss. Gas eye. Shoutout kay Bennett. Bennett, baka naman. Tayo na yun. Baklas muna tayo. Nilalamig pa ako kanina, hindi ko malamig. Sipag, oh. Yung mga tularan yung estudyante. Cream student lang sa akalam, oh. Akalam, Kasi hindi kasi kayo napasok talaga. sipag ako. Akala mo yanot. Ngayon lang naman nagawa yan. Hindi naman kahit ano gawin. Ayun. Ngayon lang pala naggawa. Parto ako nag-girl. Oh, iba ginagawa mo sa kwarto eh. Tamang kabadyo lang. Ay, hindi, yung sa sapa, ano, parang clearance lang ata yun. Ano, parang nanghuli pala ng ano, Doy. Yung mga nakapark sa kalsada. No, yung mga nakapark lang sa kalsada. Hindi yung... Pero no, ay, meron nang inumin. Kaya nga pa. Alam kong target nila yung mga public road eh. Diyan sa labak, no, dun sa may... Hindi. Eh, simula doon. Hulihin yung ano, yung Mga nagdo-double parking. malaki, yung may pang rescue. Ay, oo. Lagi nga Wala ng parking dun sa may... Lagi nga naka-double parking yun. Dito kay Cap, nung dati, napakadaming nakapark na sasakyan. Lalo nung ginagawa yung kalisada dyan. Dyan sa makalabas lang dyan. Dami nga nagdo-double parking. Kaya kung pagbabonggaan. Tapos hindi ka magbabayad. Kaya... Let's go. Ayun na. Wait natin. Ayun na. Hindi pa rin pasok. Pasok mo kanina eh. Pasok mo muna yan. Aba, yung gitna. Sabi ko kanina pasok na. Pasok na nga.
May pasok mo naman. Yung gitna, may ano Ang pa kuya, pala. oh. May ano pa yung gitna. Lagi, sino mo? Uy, mga ngalig ako dito. Yun, hindi pa pasok. Baba. Ulit. Eh, teka, tanggalin pala natin itong washer. Angat mo. Tingnan mo pangat. Nakaangat na yan. Kabit na. Ang gas ay Talab. Baba. napakababa. Baba. Labas na labas ang gulong. Yun na. Tago. Dito na lang. What's up? Kawop. Ay, Tingin ka muna dito. Ganda ako. Ganda. Nakabit na. Salamat kay Bennett. Hindi na namin na-videohan yung pagkakabit ng kaha. Hoy, humingay. Di na na-videohan, nanlolobat. Ayan, labas na labas ng ano niya. Gulong. Ang talsik na, lagitik na. Ang mechanic ang tansik. Lagitik na, talsik nito sa likod. Lampas pa nga siguro sa ganito mo yan. tumalsik ang Pati ganda. nasa unahan mo yung basa. Nagkaroon sa noo mo ng talsik. Di ba natin tatanggalin yung plate number? Yung, Plate number. huwag muna. Ano, tatanggalin ba? Parang alay na igawa. Nasa labas na yung gulong. Oo naman, maganda din yan. Ano ba gagawin natin ngayon, Day? Ito nga. Tapos na eh. Wala na ma-videohan eh. Ito nga na lang ha. Mga works. Picture natin ito ngayon. Gusto mo? Pwede. Saan tayo? Ang ganda yung sa may mga paana. Gusto ko yung Baha. isolated na lugar pa. Eh, dito sa may ano? Sa may daan. Baha dun eh. Saan? Dito, sa may